Magandang tanghali kakabsat, kain na po tayo. Nagluto po tayo ng papait na may kamatis at sardinas. Magandang tanghali kakabsat, kain na po tayo. Nagluto po tayo ng papait na may kamatis at sardinas. Okay, messengers. Pray muna tayo kakabsat bago tayo kumain. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Hindi na ako naglagay ng asin kasi maalat na yung sardinas. Diyos ko turude, kasla pareya. Okay, messengers. Ito kakabsat, mas masarap pa ito sa ampalaya. Oo. Basta bagong luto, kapag ka naluto mo na, kain agad. Kasi pagka lumamig to, hindi na siya masarap. Yung muusok-usok pa yung kanin mo. Oh, unang subo para sa inyo. Hindi masipait na. Okay, messengers. Sabaw.
Mm. Napakasimpleng ulam pero napakasarap. Mhm. Grabe, nabusog ako dun ah. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat. At lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW or hindi man OFW. Lagi niyo po silang gagabayan. Iwas niyo po sila sa tukso. Always nabigyan niyo po sila ng magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. Maraming salamat.